Hello mga ka-rider, nandito tayo ngayon sa Urdaneta City at explore natin yung lugar. So ang rides natin ngayon, ang gamit natin ngayon ay ito, Honda Click 125i. Yan, sponsored ni paring Peter. So samahan nyo ako, let's explore Urdaneta. Ito yung Urdaneta City Hall. Ode to Andres Urdaneta. Guys, nandito tayo, nakapark na tayo ngayon. Nandito tayo sa harap ng Magic Mall. So dito muna tayo magpark. So Magic Mall, Urdaneta. So medyo matraffic na rin dito. So free parking naman tong Magic Mall. So doon na muna tayo nagpark. Punta tayo sa palengke. So, matraffic na din. So alam ko ito yung dating munisipyo ng Urdaneta. So kung may dala kayong 4 wheels, medyo matraffic na dito. Mas pwede magtanong, saan yung tindahan dito ng mga gulay? Doon sa kabila. Ah, okay. Itong area na to? Konti lang ang gulay. Konti lang. Doon ang bagsakan. Meron din dyan tinda ng mga, yung para mga baka, baboy. Wala ko sir, sa katol yan sir. Doon na? Okay. Gulay prutas. Gulay prutas. Sige po, salamat. Medyo matraffic na dito sa area. Bakit? Kanina pang madaling araw? So tinuro sa atin ni Manong doon sa kabila. Ito yung Old Catholic Church, Immaculate Conception Cathedral. So try natin puntahan yung yung bilihan ng gulay na tinuro sa atin. Dito daw marami sa area na to. So try natin bumili. Wala akong kasamang Ilocano speaking. Try natin mag Ilocano ng kaunti. Baka makatawad pa. So dito daw maraming gulay. Ito yung listahan natin guys. Yan ang mga bibili natin. So try natin bumili. Labis ito nulog ti baging agot ko. Ito ako na ito. Itiyak tapos na nila.
Dito na tayo mismo sa bagsakan ng gulay. So, try natin maghanap. Parang wala. Hindi ko alam kung saan mabibili itong baog. Baog. A few inches later. Manang ano na nga po tawag dito? Cardis po. Ah, kardis. Kadyos. So, kardis. Magkano po isang cup? Ang kilo po ay 200. Ito po Yung- ay 20. 20 po yan. Dalawa pong ganyan. Ay, Kan boss. Adeng isa. Yan po, Pag 1 ka na, 50. masyadong marami. Dalawa pong cup. 20. Dalawang cup po. Tapos ito po ay patani. Tama. Yan po. So, dito na rin sila nag-ano. Hello po. Ilan dito? Isa pong cup. Saka meron po kayo nitong baag. Wala pa. Mahirap bang hanapin to? Dito lang. Stay. Ah, Wala, mano. samsamping po. Ito. Ah, okay. Nakalista rin kasi. Hindi ko naman alam. Kasi anong gulay ka Napagutusan lang ako eh. Laguna po. Ni bakit ko tiga Toy, Pangasinan. Ay, may mga Ah. dito. May nagbigay kasi ng ganito. Patay ko rin na lang. Kaya naghahanap. Saka ito po manang. 140 kami namin, sir. Konti lang po, konti lang. Tinakaw ko dyan at nagkajimay sa kardes. Sabi ko, payaan mo basta alaan ko, kung natin mo ng lala. Gabi at gaminan niya naggatang tikwan. Naggatang tikwan. Tapos dito pa eh. Adan? Mayroon isa. Ay, sige. Isa. Manamin. Tapos dati, 2. 40, 25, 65, 35, 100, sir. 100 na to, sir. 100, sakto. Yes. Anong something? Manang. Marunggay. Single na marunggay. Ha? 450. Maglakamot Wala na, yun na lang, wala na. Wala lang yan, single lang binibinta ko dyan. So, nakuha na natin to. Ha? Ano ay kaya kasing brand? 450. Manungar nga kasdan. Manong yung bunga ng kamote, meron ba? Ay, laman. Ito na to. 2 pieces. Oh, buridibod nga ata yung Ay, lulutuin. mga lang ang karke. Stay din po amin ka sa karke. Dito pa eh. Duwa. Si Milbana. O ika na Apa din alam yung kapil ba na? Awan mo sa balik dyan. May sanga, Ala, hundaan dito pa bangon. may sanga kilo. Tala na. May sanga kilo lang. Di ba? Mga kilo Dua na. ka kilo mo pati si may sa. Kaysa kami ako nakmo. Sino nga nga natin may isang? Kaysa na mo. Dinong pa lang inala. Sir, singkong ayong bilang sa... Mano day tama na? Takmuha na lang na nakabaso. 20. Nala na. Okay. Thank you. May mga kalabasa rin dito maliit o puso. O yung mga walang kapuso, marami dito. So, may mga ano rito, turkey, manok, rabbit. So ito yung tubig. Isang balot nga te. Isang balot. So tubig dito lang yan sa Pangasinan. Ayan.
Ito po. Wala mo na. So dito niluluto yan. Tapos bibingka, no? Apo. Oh, yun ang bibingka nila. So tubig. Meron dito yan sa tapat ng Immaculate Conception Cathedral. Thank you. Thank you po. Nakabili na tayo ng saging. Thank you kay ate. Salamat, sir. Okay, welcome. Magkano po yung mais? 20 may isang kastoy. Ano, diba? Dowa. Nakabili tayo ng mais. Itong mall na to, 168 mall daw to. Nandito rin bilihan ng mga baka, karne. So hanapin nyo na lang dito. So may pababol si Kuya. So dito nga bilihan ng mga karne. Magkano isang kilo sa buto-buto? Ito ba? Oo. 180. Ito 280. Pwedeng paghaluin kalahati nito saka kalahati nito. Kalabaw po yan. Ay, kalabaw ba to? Ito, baka? Kalabaw. Kalabaw din? Baka yung hinahanap pa. Sige, thank you. Baka. May baka po, baka. Mano 1 kilo? 400. Yung ano nga eh, Yung ribs to, yung pangbulalo, dito ng ribs magkano? 330. Ang mabalin 300? 320. 320. Sige, may sama na kilo. So, nakahanap na tayo ng baka. Sa kabila, kalabaw pala yun. So, dito, 320. Eto. So, marami din. Marami rin ng dito. Saka malinis. Malinis yung area nila. So, okay dito sa Urdaneta. Malinis yung wet market. So mamaya tingin din tayo dun sa mga isda kasi meron. Yung mga talaba din, hipon. So malinis yung area ng Urdaneta. So dito maraming bangus. Mga galing tong Dagupan. So may mga boneless din. Boneless bangus. Magkano po sa boneless? 120 anak, malalaki siya. Magkano po? 120 anak. 120? 3 pieces na. Sige po. Establishment dito. Kompleto na rin dito halos. Yan, Chowking, McDo,
KFC, Jollibee. So alam ko meron ding SM na dito eh. So ride tayo para makita nyo. So yung way niyan, diretsong Baguio na yan. Pag kumanan kayo, pupuntang Asinggan. Pag kumaliwa kayo, papuntang public market. Mga ka-rider, dito nagtatapas yung vlog natin about Urdaneta. Salamat sa pagsama nyo sa akin. Keep safe and God bless.